Okay. Yo, wait. Ano sa? Wait na kapit. Press mo. Pull out na siya. Hindi pull out ini. May ba yun? May? Hindi kasi pull out namin yan, no? May link na naman ito. Nakita na namin yung leakage guys, oh. Diyan yung leakage na yan. Nadali ng heater niya. Mismo. Evaporator. Yan, oh. Yan, bumubula, yan, bumubula. Yan. Dami pa. Dami leakage. Tumarap ito. Yan, ganyan din. Malikot to.